Pang chef, oh. Pang chef. Keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling. Morning mga dre. Welcome sa panibagong video na naman ulit. Nandito kami sa Pujera. Kaka-camping overnight. Basta ang tulog. Lamig. Malamig dito. Kaya kung magka-camping kayo dito ngayon, pagdating ng mga alas 10, alas 11, malamig na dito. Hanggang ngayon. Malamig. Kailangan nyo ng sleeping bag, jacket, tsaka Kape para sa umaga. Hindi pwede pag walang tent. Kung sa labas kayo, malalong malamig. Yun mga dre, kakain tayo. Itlog, Kape. bread rice. Tuyo. Tuyo. Tara. Yeah! Hindi namin alam kung anong mismong tawag dito na lugar. Basta sa Pujera or sa Corpocan. Malapit sa Alaka. Malapit sa Alaka? Kasi nung pumunta kami na Alaka, daming tao, daming nagka-camping. Wala nang space. Kaya umalis kami dun. Punta kami dito. Yan. Hello vlogs! Welcome to my guys. Ito yung itlog. Kape. Bawang guys. Ayaw namin ng rice guys. Yung pang chef, oh. Pang chef. Tuyo. Tuyo is life. Tuyo is life. Tuyo is sniper. Sniper. Tuyo is sniper. Dami naman. Oh my god. The smell. Okay na. GG na. GG na. Galunggong. Hindi man to GG. Galunggong na. Yes, ready to eat. Okay. Kape. Naubos ng tubig Tama na. Na. Kunti lang dapat tubig. Okay Kumukulo oh. Kain tayo mga dre. Sarap ng kape. Ha? Sarap yung kape. Yes. Galunggong is life. Galunggong, di man yung galunggong baby. Ano yan? Tuyo yan. Tuyo is life. Yung tuyo dito, parang pork. Luxury. Luxury. Wow. Number 1. Mukbang sa bundok. Hindi man bundok no? Dagat. Sa tabi ng dagat. Maybe next time, bundok tayo. Ang tabi. No. Keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.